Nakahati po kami sa isang group. And kanya-kanya po kaming isip, kanya-kanya kaming ideas, collaborations, ganun po. Okay. So, hindi lang isang tao yung nagsulat ng mismo musical. May mga writers din po, may mga choreographers, musical. Okay. So, it's a collaborative effort. Although, hinati kayo sa dalawa, sobrang dami ninyo sa isang klase. Yes, DJ. Ilan kayo? By that time, nasa 40 plus po ata kami or ganun pa. So 20-something per group. Yes po, ma'am. Okay, tapos create kayo ng isang production. Yes. Alam mo, na-experience ko rin kasi mag-theater. Kasi ang kinuha ko namang kurso dati, Mass Communication sa St. Paul University, Manila. At masasabi ko na isa rin yan sa mga pinakamahirap na subject. Pero, enjoyable, diba? Meron tayong mga subjects sa koleyo na pa-major pero minor lang naman. True po. Minsan yun yung mga nagpapahirap eh. Sige nga, banggitin mo nga yung mga subjects na ito kung gusto mong ilaglag yung sarili mo. Ano po? No comment na lang po, DJ. Hindi, dapat sinabi mo sa akin, hindi ko po maalala, Your Honor. Nakalimutan ko na po. Pero ako bilang tapos naman ako sa pag-aaral, isa sa mga di ko makakalimutan. Second year college na ako. Tapos na-realize ko na ang gaganda ng mga grades ko. Pero meron akong isang panira na subject. Alam mo kung anong subject yon? Ano po, ma'am? Psychology. Ang grade ko doon, 83. Hindi kami yung tipong grading system na 1, 4, hindi kami ganon. Very parang high school yung datingan pa rin ng amin. 83 yung grade ko. Para maging cum laude ka, dapat no grade lower than 85. Tapos yung average mo, 90. Ang average ko nung graduate ako, 91 yata or 90 point something. 90.7. Charot with darot. Diba sa 90 plus? Pero meron lang ako isang subject na nag-83 ako. So parang wala na, hindi na ako naging cum laude. Pero at least may honor pa rin ako. Alam mo kung ano honor ko? Ano po yung DJ? Word of honor. Charot! Darot! Sabi siguro dito ni DJ GAB, grabe naman tong corner naman ng DJ na to nakaharap ko. Pero at least meron pa rin ako honor. Ang tawag doon, honorable mention. Kayo ba, ikaw, masasabi mo bang running for honors ka? Yes, DJ. Actually, since first year, consistent din lister pa. OMG! Consistent Dean's Lister ka? So meaning wala kang grade under? So far, wala po akong under 2. Kasi ma'am sa college po, sa college, there's 2 point above. So, under 1.1, flat 1 to 1.75 po ang range ng grade ko po. So, never ka nagka-dos? Never po nagka-dos pa. Baka sa 4th year po. Wag naman. Syempre kapag hindi ka nagkaroon ng dos, ibig sabihin running for cum laude ka? Yes po. So, ang nice naman. Ang galing mo naman sa parteng yun. Yung tipong scholar ka na ng bayan at the same time, Dean's Lister ka pa, running for cum laude ka pa. Wow! Yes, DJ. Di proud na proud sa yung parents mo. Shoutout mo naman sila. Ayan. Shoutout nga po pala sa aking family, ang pinakamamahal kong family. Lalong-lalo na po sa nanay ko, kay Mama Mimi. Grabe po ako 24/7 kung mag-aruga po sa amin sa pag-aalaga. Talaga? So meaning din na siya natutulog? Parang gano'n na po. Kasi grabe po pagmamahal niya po sa amin. Sa lahat magkakapatid. Talaga? 5 po kami, na lalaki po. Puro lalaki kayo? Yes, DJ. Sure ka ba? Ay, Charot lang, with darot. Tapos, yung nanay mo, talagang pag nag-aasikaso sa inyo, 24/7. Kumbaga, hindi natatapos kasi sa pagtulog ng isang nanay ang kanyang responsibilidad or ang kanyang pagmamahal sa kanyang mga anak, sabi nila. True po. So, damang-dama mo yun. Baka may mensahe ka sa mama mo ngayon. Baka gusto mo siya talagang sabihan ng Mama something. Mimi, alam ko nga, nakikinig ka ngayon at, or nanonood, gusto ko lang sabihin sa'yo na grabe ang yung sa sakripisyo para sa amin na Huwag kang iiyak Hindi po ko iyak. Ang grabe yung sakripisyo. Nag-play na ako ng sad background music dito. Charot lang, with darot. Anyway, kabisyo, ang dami pa namin pag-uusapan dito ni DJ GAB Driver sa aming pagbabalik. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky. DJ Rocky, anong favorite niyo pong dessert?
Hoy DJ Gab, magpakilala ka muna Ay, ulit. Di pa sorry. tayo tapos. Sandali lang. Mamaya ka muna mag-intro ng song natin. Ayan. Huwag kakabahan, ako lang to. Alam nyo ba si DJ Gab, pag tumitingin sa akin, parang feeling ko tuloy ako si Miss Minchin. Sabi ko, ako ba si Miss Minchin? Para kabahan ka ng ganyan. Hoy, minsan ka na lang makakita ng ganitong klaseng ganda, tapos gagawin mo pa ako Miss Minchin sa paningin mo. Hindi naman ako stricta, hindi naman ako namamalo ng puwet. Kinukurot ko lang. Pinipisil din. Charot lang, may darot. Kapiling nyo pa rin si DJ Rocky. At si DJ Gab. Dito lang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan. DJ Rocky, ano yung favorite mong dessert? Ay, favorite ko dessert, yung pwede kong maipasok sa bibig ko, yung madila-dilaan. Gusto ko yung manamis-namis, yung tipong kaya kong paglaruan sa bibig. Yan. Parang alam ko yan, DJ. Ano? Cake. Ay, oo, gusto ko ng cake. Pero feeling ko mas gusto ng mga lalaki yung cake. Kasi gusto nila yung mga cupcake, cake, ganon. Charot, darot. So, ano na to? Itong cake na to. Cake. Speaking of cake, Uh-huh. DJ, so our next song is Cake by Florida and 99%. Ito na. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!